Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Gustong-gusto kong kumain ng Shanghai, pero namamahalan ako sa baboy. Kaya nag-isip ako ng pwedeng gawing Shanghai na meat din ang gagamitin. Ang naisip ko ay white meat din ang gagamitin instead na red meat. Kasi ang kilo ng baboy ngayon is 320 at ang manok naman ay 135. Diba alos kalahati ang diferensya nila? So guys, tara gawin na natin. Dalawang chicken ang hiniwa ko, kaya yung dalawang breast ang gagawin kong Shanghai at ide-debone ko. Yung iba naman pwede nating gawing fried chicken, adobo o kung anumang gusto nating lutuin. Minsan naman maging practical tayo when it comes sa pagkain na hihahanda natin. Ito yung mga kailangan natin. Kinchay, sibuyas, oyster sauce, carrots, nor liquid seasoning, sesame oil, spring onion, garlic, mixture of magic sarap, pepper and salt. Ito yung breast na na-debone ko na. Tatadtarin ko siya hanggang sa maging pino. Paghahalu-haluin natin lahat ng ingredients at ilalagay natin sa breast na tinadtad natin. Mixture seasoning, kinchay, garlic, spring onion, carrots, oyster sauce, our liquid seasoning, itlog, 2 lang po ang nilagay ko. Sesame oil, konti lang po, wag masyadong damihan.
vegetable oil para po hindi dry ang Shanghai natin kasi nga po ang ginamit natin ay breast. Sibuyas nga po, dinagdagan ko ang nilagay ko kasi nga po masarap siya Shanghai ang maraming sibuyas. At ito nga po ang ating secret na ingredients, ang paghahalo sa kamay para mas lalong sumarap. Char! Isang kutsarang cornstarch para mas lalong lumutong ang Shanghai natin. Inugasan ko po ng bonggang-bongga ang kamay ko, don't you worry. Hindi kasi ako sanay magbalot ng may nakabalot sa kamay ko. Feel free, basta wala tayong naaapakan at wala namang masamang magpakatotoo, diba? Hugot po yun. Magluluto na tayo at nang makakain na tayo. Luto na. Titikman na natin. Sasawsaw ko muna sa suka para lalong masarap. Sobrang sarap. Try nyo guys. Promise, masasatisfied kayo. Oops! Wait po pala, don't forget to subscribe. God bless you po.